Magandang araw po. Balik po tayo dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange or PITX sa Parañaque City. So mag-update po tayo ng mga biyahe and then yung travel requirements na kailangan kung dito kayo sasakay ng mga bus papunta sa destination nyo. So dahil mostly naman po ng mga provinces ngayon sa buong Pilipinas is nasa alert level 2. So normally kung vaccinated po kayo, pwede na po kayong sumakay. And then sa mga bata naman, meron naman po mga vaccinated na. So yung mga wala naman po, may mga kunting exemption. So i-discuss po natin lahat yan. Andito na po tayo sa loob. So pagpasok nyo po sa bandang southwest area, ito po yung makikita nyo. So malapit po ito sa information center and then sa gate 5 ng PITX. So ito yung ticket booth number 4. So kung sa Bicol provinces kayo magbabiyahe, dito po kayo kukuha ng boarding pass after makuha nyo po yung booking ticket sa ticket booth 1. Sa second floor naman po yun. So mamaya ipapakita natin yun. Unahin muna po natin yung mga requirements sa pagbiyahe nyo dito. So normally kasi yung mga tao yun yung unang tinatanong. So kung mabiyahe kayo ng Quezon Province, Batangas, Laguna or Cavite, so dahil nasa level 2 naman po, so kung vaccinated kayo, wala pong problema kung magbabiyahe kayo. And then hindi sila ganun kahigpit. So isunod na po natin yung sa Bicol Province. So ang gagawin po nating reference sa mga requirements is galing sa Del Monte Land Transport Bus Company Inc. or DLTB po. So unahin po natin yung mga requirements sa mga bayan ng Dait, Naga, and then Legazpi City, sa Tabaco City, and then sa Sorsogon, Matnog, Bulan, Gubat, and then sa biyaheng Visayas po. Banggitin ko muna po yung general requirements para makabiyahe po yung mga bata. So kailangan po kasama ng parents or guardian plus birth certificate or ID. And then kung hindi pa vaccinated, negative antigen test. Pero meron naman pong exemption sa bawat bayan na pupuntahan nyo. So mamaya babanggitin ko yun or isasama doon sa requirements. Unahin po natin yung papuntang Naga sa Camarines Sur. So any valid ID, and then fully vaccinated, vaccination card. Kung hindi naman po, kailangan ng antigen test result. Pero ang requirements po talaga dun sa vaccination, kailangan magbiyahe kayo after 14 days. Chine-check po kasi nila yan yung last dose nyo. So kailangan after 14 days po saka po kayo magbiyahe. So yung antigen test parang sa terminal po ata kailangan gawin. So yung antigen exemption sa mga bata 8 years old and below. So kung papunta kayo ng Naga, kung yung anak nyo 8 taon pababa, hindi na kailangan ng antigen test. I-ask nyo naman po yung mga ibang bayan sa Camarines Sur, katulad po yung biyaheng Eriga and then sa Pasacao and then sa Balatan. So I think the same din po yung requirements kasi same province lang din naman po to. Isunod naman po natin yung probinsya ng Albay. So unahin po natin yung sa Legazpi City. So vaccination card and then negative antigen test kung hindi po kayo fully vaccinated. So ang exemption naman po ng antigen test sa mga bata, medyo mababa lang siya, 1 year old and below. And then sumunod na po yung Tabaco City. So halos the same din po. Ang antigen exemption naman po sa mga bata is yung 3 years old and below. Isama na rin po natin dito yung Tiwi Albay kasi same province lang din naman po sila. So yun lang po, hindi ko alam yung exemption sa mga bata. So importante po kasi talaga yung antigen test, the best po. Magpa-antigen test na lang kayo para sigurado po. And then sunod na po natin yung Dait, Camarines Norte. So katulad ng iba, vaccination card, so negative antigen test result kung hindi pa. So ang antigen exemption nila is yung sa mga bata is 10 years old and below. So medyo mas mataas yung exemption niya. And then meron pong bagong biyahe dito yung sa Jose Panganiban, yung sa Superlines. So I think halos the same na naman po yung requirements. And then isingit na rin po natin yung requirements papuntang Veraca, Tanduanes. So dati po kasi
aside po sa vaccine card and then antigen test, require po yung meron po silang tinatawag na S-Pass bago kayo makapasok sa Catanduanes. Pero based po doon sa shinare ng Facebook page ng Zebra Guys Liner, I think Bicol.ph yun. So dahil nasa level 2 na po yung Catanduanes, hindi na po required yun. So kung antigen test and vaccine card meron po kayo, pwede na po kayo magbiyahe sa Catanduanes. Sunod na po natin yung probinsya ng Sorsogon. So unahin po natin yung Matnog, Inbolan, Sorsogon. The same requirements po sila. So any valid ID and then negative antigen result. So may choice po kayo kung or option na mag-take kayo ng antigen test sa PITX or sa Matnog mismo. Kung napansin nyo, wala pong vaccine card na nilagay. So ito medyo maluwag siya. So antigen result lang o any valid ID, okay na po. Sunod na po natin yung sa Gubat, Sorsogon naman. So ito kailangan ng vaccination card and then antigen test result. So yung antigen test result naman kailangan po talaga sa original terminal kung saan kayo manggagaling. And then yung exemption sa bata 7 years old and below. And then sa Pilar, Sorsogon naman po, so based po dun sa Facebook page ng Zebra Guys Liner, I think kailangan ng vaccine card or fully vaccinated po yung babiyahe and then antigen test kung wala po. So hindi masyado kasing clear yung nakalagay dun kung may mga exemption sa mga bata. So pakicheck na lang po or better i-contact nyo po yung Zebra Guys Liner kasi sila naman po yung may biyahe sa Pilar, Sorsogon po. And then yung biyaheng Visayas, so I think DLTV lang naman po yung may biyahe doon. So ang requirements lang po kasi nila is yung any valid ID and then vaccination card and then birth certificate for sa mga bata po. So yun lang po yung requirements sa papuntang Visayas area. And then last po yung papuntang San Jose Occidental, Mindoro. So based po dun sa Facebook page ng ON Transport or Jared Transport na mabiyahe sa lugar na to. So ang kailangan is yung vaccine card and then valid ID. And then I think may nakalagay pang approve SPA, so local government nyo po kayo kukuha nito. Sunod na po natin yung mga bus naman na biyahe dito sa terminal. So isa-isahin po natin yon. So for better references, check po nyo yung mga official Facebook page nila. Madali lang naman pong hanapin yung mga Facebook page nila para sa additional requirements. And then mas detalyado pa rin po yung iba katulad po nung sa Del Monte Land and then yung Alps. O better po check nyo po yung mga Facebook page nila. Unahin po natin yung Albay Province. So unahin po natin yung bayan ng Tabaco. So mga mabiyahe pong bus dito, yung DLTV bus, then Peltranco, Bobis Liner, Alps, Kagsawa bus, Mark Ives, Zebra Guys, RU Diaz Trans and Antonina lines po. And then Legazpi City, Albay, DLTV, Alps, Bragais, Antonina and RRLT Transport. And then sumunod po yung TV Albay, Antonina lines lang po yung mabiyahe dyan. And then yung PU Duran, Peltranco and Aranya. So kung napansin nyo, halos the same naman po yung sa huling video na ginawa ko. So wala naman po nagbago. And then sumunod na po yung Naga Camarines Sur. So DLTV, Raymond, and then Peña Francia, and then Iriga, Alps, and then sa Pasacao, Raymond, and then sa Balatan, Superlines. So ito yung medyo bago dito. Iriga, Pasacao at saka Balatan. And then sa Dait Camarines Norte naman po yung DLTV, Superlines, Dait, and then Peltranco. And then I think ngayong week lang po isa ko si Panganiban. So yung Superlines po yung biyahe doon. And then sumunod po yung Birac Catanduanes, Legazpi St. John, and then Zebra Guys Liner. Sa Sorsogon Province, unahin po natin yung Matnog. So DLTV, GB8 Trans or Pamar, St. Marta, Mark Ives Transit, and then Bulan Sorsogon, DLTV, Bilyesa Transport,
And then sa Gubat Sorsogon po yung DLTV. And then sa Pilar Sorsogon yung Sibraga Liner. And then sa Visayas area naman po sa papuntang Ormoc, Maasin, then Rawis and Liluan. So DLTV po yung biyahe dyan. So although dun sa Facebook page ng Peltranco meron po silang Maasin, CDO, Ormoc, San Francisco at saka Davao. I think hindi naman po dito sa PITX yan. So check nyo na lang po yung Facebook page ng Peltranco. And then Ormoc Leyte, sa Tacloban yung Antonina line po. So check nyo na rin po yung Facebook page nila for other details. And then sunod na po natin yung Quezon Province. So unahin po natin yung Lucena City. So Jam Liner and De La Rosa Liner. And then sa Ginayangan ANB Liner and then Barno Auto Lines. Sa Calawag ANB Liner. And then yung Pantaquison po yung MRR Trans. And then San Andres sa Bundok Provinces po to. So Barney Auto Lines. And then yung sa San Francisco Quezon po yung Super Lines. Bago po tayo pumunta ng Batangas, may na-miss lang po ako sa Sorsogon City. So may biyahe po dun yung Amihan bus. So medyo na-miss ko lang po siya. Next na po natin is yung papuntang Batangas. So halos the same naman po yung mga biyahe dito. So Batangas City Pier, Alps, DLTV bus, Jam Liner, and De La Rosa Liner, and then Ceres Gold Star. And then Lipa City via Tanawan yung Alps po. And then yung sa Lemery Batangas DLTV bus, San Juan Batangas Alps. And then hindi ko na po isama itong papuntang Nasug po kasi hindi po nila nilalagay dito sa scheduling nila. So pero meron po akong mga napapansin kasi dumadaan sa Aguinaldo Highway katulad po ng DLTV and then yung ibang bus company. Pero normally galing po sila ng Buendia Terminal. And then yung San Gabriel bus po dito na biyaheng Nasugbo via kay Biang Tunnel, madalang ko po kasing makita siya eh. So hindi po sila regular yung schedule. And then i-add ko na rin po yung I think mga last month lang po ata ito nag-start yung sa Lipa City, yung Jam Liner po at saka Alps. So pagkagaling nyo po sa ticket booth po yung papuntang Bicol, pakaliwa po kayo. Ito po una pong makikita nyo yung gate 6. So dito naman po yung sakayan ng papuntang mga Naig, Ternate, Tansa, so mga area ng Cavite. And then banggitin ko yung gate 5 kanina sa malapit sa pinasukan natin. Ayun naman po yung sakayan ng mga modern jeepney bus, yung Luton papuntang Moa, Pasay. And then meron din po dun Tansa. And then meron na rin pong SM Palapala dun. So kung ayaw nyo mag-bus and then gusto nyo modern jeepney, meron na pong available sa gate 5. So ito na po yung gate 7. Normally ito yung sakayan papuntang Bicol Province. And then meron din po dito sa Batangas and then Laguna. So usually kasi nagpapalitan sila gate 2 at saka gate 7. Sa second floor po yung gate 2. So ito yung ticket booth po papuntang Laguna at saka Batangas. So dito po kayo kukuha ng ticket kung pupunta kayo ng Batangas in Laguna area. After po ng ticket booth 5, lakad lang po kayo diretso. So papunta naman po tayong ticket booth 6, number 6. So ayun naman po yung ticketing area papuntang Quezon Province. So nakikita nyo maraming tao po kasi kinunan ko to Friday. So karamihan umuwi. So marami po talagang tao at saka yung restriction kasi ngayon medyo maluwag kaya marami yung mga nagbibiyahe ngayon. So after po ng gate 7, ayan makikita nyo po yung mga tao na yan. So ayan po yung pauwi halos lahat ng Bicol. So banggitin ko lang minsan dito rin po naka-assign yung Batangas and then Laguna area, and then meron din sometimes na papuntang Quezon. Pero normally parang yung Quezon nandun na po lahat sila sa gate 2 sa second floor po. So ito naman po yung mga gate 8. So kapansin kayo wala masyadong tao kasi ginagamit yung shuttle o docking area ng mga shuttle buses going to sa ibang area dito sa Metro Manila. And then diretso lang po kayo. So nandito na po yung
ticketing booth number 6 papuntang Quezon Province. So, hindi katabi po nito yung gate 9 kung ngayon makikita nyo po. Ayan naman yung papunta ng Monumento, Fairview, Las Piñas. So, ayan po yung ticketing booth number 6. So, papuntang Quezon Province. Ito, sa second floor naman po to. So, dun sa may ticket booth po, number 4 po yung papuntang Bicol kanina. So, pag-akit kayo na escalator doon sa may gate 5. So, pag-akit nyo, makikita nyo po yung sa may marina. So, ito po yung I think reservation or booking area ticket. So, dito kayo kukuha ng mga ticket papuntang Bicol area. So, pagkatapos po nyan, so lakad lang po kayo and then makikita nyo yung OWA center dito. So, normally kung mga OFW dito sila nag-standby. And then dito po sa malapit po doon sa gate 1, I think ito yung bagong ginagawang LTO office. So, I don't know kung kailan mag-o-open to, pero malapit na po to kasi parang patapos na po siya. And then lakad lang po tayo pa kaliwa. So, after po nun sa LTO office na ginagawa, ito yung bench. So, may escalator din po dito. So, ito yung gate 1. And then dire-diretso lang po tayo. Makikita nyo na po, ito yung gate 2. So, ito yung normally standby area ng papuntang Quezon Province. Meron din po dito Bicol, and then I think parang Bicol and Quezon Province lang po itong area na to. So, pero karamihan po dito talaga papuntang Quezon Province lang. And then after po, ito po yung babaan po ng mga galing probinsya. So, dito po sila nagbababa sa gate 3 sa second floor. So, yan, dyan po sila nag-exit. And then after po nyan, ayan na po naman yung gate 4. So, baba naman po nito yung gate 10, yung mga city buses, and then yung mga jeep sa gilid papuntang Divisoria or sa Baclaran area po. So, itong gate 4 po, ito po yung papunta ng 13 Martires, and then GMA, and then Tagaytay. So, dito po sila nakaparada. Isingit ko lang po, ito yung ticket booth number to sa second floor. So, harap to ng gate 2. So, ito po yung papunta ng kukuhain ng ticket papuntang Occidental Mindoro. Dito po kayo pupunta. So, yun lang po. And then, kung may na-miss ako or may mga katanungan kayo, paki-ask na lang po sa comment section. And then, paki-like and subscribe na rin po yung channel ko for support po. Maraming salamat po ulit.